maulan. Kumusta ang Luway-luway ka lang dyan sa pabukso. Runner po ang aming dispatcha. Na Bicol Express pansit parto igwang laing na may siling labyo. Ay, labuyo. Nabalik kami sa inaaral. Kumusta ang aldaw mo? Ibahan mo Nabayaan na si ako. Ching. Lilibuton niya itong duwaan. Uya po kami sa Kamalig. Bypass Road, Kamalig, Albay. Pero kasi mayon na magayon ikikala Pagpapataka dahil ibang mumuyahon kundi ikaw Papadabon ka sagod pa man kita magurang daing ibang papadabon ko kundi ikaw. Kumusta pahingalo na marabason kita di nakalanta ka piling at asin mga pang pasalubong. Sana napaugmatagang maray sa kogalan. Padabata ka daing ibang mumuyahon kundi ikaw Papadabata Tur kami pa sabi dama. Uya na mga pamangkin. Ay uya magayon na view. Yaong kami ngunyan sa farm plate. Kasi daw ang si tatlong bibi. Marinig maligas kita. Ito bike. May bike ko. Ay duman oh. Yung nga ito formalon. Dahil girong-girong nga ng mga ano. Kaya lang mahamuton. Mga dami. Maski ang mga pato. Hi guys! Welcome to Farm Place. Nandito po tayo ngayon sa Farm Place. Ang bunga na may mga plant.